sa kabataan. Isa sa mga salitang napag-aralan natin sa wikang Pilipino ay ang salitang kabansot. Kapag ang isang bagay raw ay dapat pang lumaki, ngunit ito ay tumigil na sa paglaki, ang bagay na ito raw ay nabansot. Marami raw uri ng pagkabansot. Ngunit, ang pinakamaluot na uri raw ay ang pagkabansot ng isipan, ng puso, at ng diwa. Ang panahon ng kabataan ay panahon ng paglaki. Ngunit, ang ating paglaki ay kailangang paglaki at pagunlad ng ating buong katauhan, hindi lamang ng ating sukat at timbang. Kung kaposte man ang ating taas, at kapison naman ang ating bigat. Ngunit, kung ang ating pag-iisip na may kakulisap lamang, kay pangit na kabansutan. Kung tumangkad man tayong tangkad kawayan, at bumilog man tayong bilog tapayan, ngunit, kung tayo na may tulad ni Bunjing, ay di mapagkatiwalaan, anong laking kakulangan? Kung magkakatawan tayong katawang tasan at mapatalas ang ating isipang sintalas ng kairidan, ngunit kung ang ating kalooban na may itim na dweneng kasamaan, anong kapinsalaan para sa kinabukasan? Kinabukasan? Kabataan! Tayo raw ang pag-asa ng inang bayan. Tayo raw ang maghahatid sa kanya sa langit ng kasaganaan at karangalan. Uhihina sa kanya sa putik ng kahirapan at kaingan. Ang panahon ng pagkilos ay ngayon, hindi bukas, hindi sa isang taon. Araw-araw ay tumatawid tayong palangit. Bumabaluktot tayong paputik. Tamang-tama ang sabi ng ating mga ninunong, kung ano raw ang kamiasnan ay siyang pagkakatandaan. Huwag nating akalaing makapagpapabaya tayo ng ating pag-aaral. Ngayon at sa araw ng bukas ay bigla tayong magiging dalubhasang magpapaunlad sa bayan. Huwag nating akalaing makapagdaraya tayo sa ating mga pagsusulit, makakupit sa ating mga magulang, at sa may wagang araw ng bukas, makakaya nating balikatin ang bibigat na suliranin ng ating bansa. Huwag nating akalain makapagluloglog tayo ngayon sa kalaswaan at kahalayan, at sa may wagang araw ng bukas, bigla tayong magiging ulirang mga magulang. Kabataan, ang tunay na pag-ibig sa bayan, ang tunay na nasyonalismo, ay wala sa tamis ng pangarap, wala rin sa pagpark ng dila. Ang tunay na pag-ibig ay nasa pawis ng gawa.